Sir Bong, you shared a while ago with us that one of your children, your son, siya na po ang nagpapatakbo ng negosyo nyo ngayon. Sinabi niyo po ba sa kanya na balang araw ikaw ang magmamana at magpapatakbo ng ating negosyo, kanya itong kurso na itong iyong kukunin, and did you train him during his younger years so that matitiyak nyo that he is going to succeed in running your business? Yan ang nakakatuwa na nangyari sa amin, Sonia. Dahil yung anak ko, nung hindi namin sinasabi yung negosyo namin sa mga anak namin, so nung mag-graduate siya sa koleyo, marami siyang offer. So, pinabayaan namin siyang magtrabaho sa labas para matrade siya. At sabi ko sa kanya, if you want to join us, the position of storekeeper is wide open. Sabi sa akin, ano ka ba naman? Sabi niya, ang dami kong offer, hindi naman ganung posisyon. Sabi ko, paano mo malalaman ng business natin? Well, hindi ka naman medically related course kung hindi ka mag-uumpisa from that position. So, pinabayaan ko siya, nagtrabaho siya sa Manila, and 3 taon. Kaya lang, may mga offer na siya abroad. Kaya natakot kami dalawa ni Mrs. So, sabi ko kay Mrs., i-convince niya na to join us. Pumayag din siya na siyang mag-ano ng logistics namin. Mababa lang ang kanyang posisyon. Until finally, siya nang nag-ayos ng lahat. Tapos, nakiusap siya sa akin na kumuha siya ng MBA, pinayagan ko. And natapos niya, and then, siya na nga hanggang ngayon. Actually, 99% ng decisions at saka direksyon ng company siya ng lahat halos ang gumagawa. Dumaan din po siya sa training sa inyo, no? Oo naman. Malaking, marami siyang dinaanan sa amin. Pero yun nga, ang natutunan niya ang trabaho dun sa mababang posisyon hanggang sa umaakyat siya. Hanggang dun sa matapos siya sa aim. Sabi ko, you can manage the company na. Medyo gusto ko nang tumabi. So, pumayag siya. Pero yun nga, natakot nga kami noon. Dahil kung hindi niya kami sinamahan, wala pala akong magmamana sa aking company. That's right. Napakahalaga po pala noon, ano? At maswerte din kayo, isa sa mga anak ninyo ang nakumbinsi ninyo na ipagpatuloy whatever it is that you have established. Kasi ang pinaka-importante daw po sa magulang yung lalo na yung mga katulad ninyo na may negosyo, yung magpapatuloy ng inyong legacy, hindi po ba? Kasi sayang yung inyong ipinindar kung ito'y mawawala lang. Kayo po ba'y naging stricto na sa inyong anak nung siya po'y nag-undergo ng training sa inyong kumpanya? Meron po kasing marami akong kwentong nababasa at naririnig, mga anecdotes na mula sa mga aklat na binasa ko, minsan daw yung magulang na boss, napaka-stricto daw ng boss na magulang. Totoo po ba yun? Nagtrabaho siya ng more than 3 years. Kaya pumunta siya sa akin, he knows already kung paano gagawin, pumapasok sa tama sa oras, maalis sa tama sa oras. Okay. So yun, wala akong problema. Okay. Ano pong period sa buhay ninyo na naging civic-minded po kayo? Itong mga organization na to, kagaya ng Giant Lantern, maliit pa ako, sinasabi nila, kailangan, merong foundation, kailangan, merong ganon. Wala naman nagtatayo. So, nung dumating ang time, lumakas ang loob kong magtayo, naitayo natin yung Giant Lantern Foundation. Yung alay lakad, nung kinuha naman akong nag-chairman ako, tamang-tama, ang alay lakad na-delist na sa check. So, napabalik natin, nabuhay natin ulit. Ito naman sa Red Cross, kinausap akong maging chairman, ako napakahirap ng trabaho na sa Red Cross. Lalong-lalo na ngayon. So, parang inano ko na yung sarili ko dun sa pagtulong at parang masaya ako kung nakakatulong ako. So, kahit minsan na binabawalan na ako ng mga anak ko na
kagaya ng Rotary, sabi ko, ano lang, hindi na, slow down ako. So, ganun yung... Wala mo ba kayong mga regrets? Actually, Sister Sonia, ayaw kong maghawak ng posisyon na matagal. Ano? Kaya lang ako tatagal sa isang posisyon dahil minsan hindi ko mapahiyahan yung nakikiusap. Like for example, si Congressman Oka, magpapapalit na ako sa giant planter. Tapos ayaw niya. Minsan, bumibigay pa rin ako sa mga ganyan. Pero, ang aking principle, hindi naman ako pwedeng, ako lang. Hindi naman ako pwede. Ayoko yun. Ayoko yun. Kahit sa Red Cross, sabi ko, by next year, sana magkaroon tayo ng election, tatabi muna ako. Meron pa akong, when I was made the President of the Homeowners ng aking sa Fernando Subdivision. Ang sakit ng loob ko diyan, ayaw akong palitan. So I have to gumawa ako ng Valentine's party, tinawag ko ang PIGPA, nagpagawa ako ng eleksyon. Dahil maraming dumating. Dahil maraming dumating doon sa Valentine's party, doon pa lang ako napalitan. But I'm really happy that the Giant Lantern Foundation is alive and kicking, and I am sure na despite the pandemic, you have plans for this year. Can you share your plans, the GLF Foundation plans for this year? Matutuloy po ba ang Giant Lantern Festival? Pagkat alam nyo, this is the crowning glory of the Christmas celebration as far as San Fernando is concerned. Well, ang Giant Lantern Foundation, ang pinaka-boss niyan, yung City of San Fernando. Yes. So nung magkaroon pa lang ng pandemya, para makapag-prepare, kinausap ko na si Mayor, and ang direction ni Mayor, kailangan gawin natin kahit exhibition lang. Wala na yung contest, exhibition na lang, para hindi mamatay yung ating tradisyon. So, ganun ang aming direction ngayon, at inaasahan namin, Sister Sonia, nakapartner namin kayo dito. Of course, opo. So, ang Giant Lantern exhibition natin mag-upisa sa December 16. Exhibition lang. Walang contest. Wala tayong contest. Pero ang Robinson, meron siyang pa-contest by way of texting. Kung sino yung lantern na ganito, and magbibigay siya ng premyo. Yung mga coach sila ang papasok, at saka pwede rin yung limited crowd ang papapayagan. Meron tayong mask every night. Ayun pong mass na yun, doon po sa Robinsons mangyayari. Doon sa tabi ng mga lanterns, doon sa open area. Open area. Okay, maganda po yun. Para marami ang makapunta, at saka hindi masyadong sa virus, yung social distancing. 2 meters ang distance na pinanimaintain. Oh, okay. And I think many people are excited kasi ito yung pagkakataon para malibang sila. This is really a good decision on your part, and CLTV will be there to support you in everything. And Sir Bong, at this point, gusto ko pong malaman sa inyo, ano po yung mga pinaka-importanting core values po para sa isang negosyante? Can you give me your 5 top most core values na sa palagay ninyo, ito talaga yung susi para sa pagtatagumpay ng mga entrepreneurs na katulad po ninyo? Well, yung honesty at saka yung truthfulness, yun halos naglalaro na doon yung mga core values, Kasi pagka may truthfulness, mayroong honesty, mayroong trust, Meron trust. Yung business kasi kumikilos yan dahil lang sa trust. Billions of dollars every day ang kumikilos dahil lang sa trust. Pagka reliable ka and dependable, companies will support you, lalong-lalo na kami, yung mga principals namin. At saka, siyempre, nandyan pa rin yung reliability, yung sipag. Sipag. Number 5 yun. You have to be industrious. Yes. So yun ang
limang pinakamagandang core values na para sa isang negosyante para pagkatiwalaan ng mga principals or mga kapartner sa business. Yun ang ang sa amin kasi parang sabihin natin, give unto what? Unto Pedro, what is for Pedro? And parang ganun ang ibig sabihin. Okay. At siguro po at this point in time, meron po kayong gustong iwanan na mensahe, for our televiewers and our Facebook followers all over. We are in the middle of a pandemic. Ang sabi po nila, magtatagal ito. You are very oriented when it comes to health-related businesses. So I am sure you're very familiar with the survival of humankind when it comes to this pandemic called COVID-19. Ano po yung inyong message of hope ngayong Pasko? Malapit na po kasi ang Pasko, Christmas is just around the corner. People would like to hear a message of hope from someone like you, Sir Bong. Well, ang pandemic na to, marami ang mga tao na sabihin natin na untog, Kasi kung titignan natin ang mga tao, pare-parehas lang tayo. Sabi nga ni Steve Jobs, kahit meron ka pang relo na ganito, ganito, pareho lang yung time. Ang kotse mo, napakagara, napakamahal, pero the roads are the same. Mm-hmm. So itong buhay natin, itong pandemic na to, maraming naturuan na tayo'y pantay-pantay. Mm-hmm. Wala ditong mahirap, wala ditong mayaman. Pare-pareho lang ang mga tao dito, pareho lang ang Yung iba nga parang na nila na kahit mayaman sila, ganyan pala. Pare-pareho lang ang pupuntahan. So itong Pasko, let us be simple. Simple lang po yung buhay. Wag na tayo managinip pa ng malaki dahil nga sa pandemya at mahirap ma-prostrate. Kung halimbawa mananaginip ka pa ng malaki, hindi mo maabot, paano yun di frustrated ka? So let's be simple. Babaan natin yung kalidad ng ating At marami po kasi ang nangangailangan sa mga tao if we will show lavish parang sila, kawawa sila tingnan. So, para sa akin, simpleng buhay ang dapat gawin itong pandemya. Lalong-lalo na itong darating na Pasko. Simpleng-simple. Yan lang po. Maraming salamat po. Yun pong huling yung salita. I will never ever forget it. And ang mensahe po ninyo na tayo po ay mag-celebrate, magdiwang ng Pasko, pero sa simpleng pamamaraan dahil alam po natin na sa gitna tayo ng pandemya. Maraming salamat. I'd like to thank you, Sir Bong Alfredo Bongma, for sharing your story and your journey with all of us today. Thank you so much, sir. Maraming salamat din sa inyo, Sonia, sa pagbigay sa akin ng itong oportunidad na to. At sana nakatulong tayo ng malaki, hindi lang sa ating mga kababayan at lalong-lalo na sa mga tao mga naghihirap ngayon. God bless us po.